Hi everyone, good morning. So today is December 10, 2023. And mga ligo mi sa Turil ba to yung ingon? Ay nako, grabe adjustment yung life na kanang kay partner. Super kagalig adjustment, promise. Bayo-bayo ko paran. Pero pag inigan nang wala tay laka or wala tay kuan, di ba ko matarog? Matulog bi. Ano mo daw ito pag sure oy. Pero ti mga hagok. Na disturbo lang ka sa ano. Sa papasigan akong suga ko pangihin ako. Ah, bata natulog. Loy sa batang to. Tora. Sayo sa buntag may biyahe. Nainig biyahe ba? Kayo? Naibukas? Turbo kaya nas drive na bago. Ano yung bata? Huwag mag-isunungod ang mama. Punta natin niya ibabaw sa kuhan. Bugas. Tali niya ba? Sa kahangturan. Hala! Hala bata! Lalalala. Ayun, kaya ko ang helmet. Cute yung helmet Hello Kitty. Okay. Ligo. 207. 2 weeks, Jiwa. 2 weeks, Marley. Pang babae ni dari sir.
Hindi. Ano to, mount apo? Hmm. Dili na magi? Close pa man. Mga sa makambalik sa parking. Ten minutes na lang. 10 minutes na lang. Kuan to. Bulak sa katong baon na to ba? Saan? Ano na daw? Live run, bayad. It's Christmas! Pila daw? 50? Ano lang? Pangalan mo? Ito lang yung pangalan. Buha. Isa lang ka name or duha? Butang ako 306 days at. The spirit of Christmas. Ano susunod? Basura. Ito, lindo to. Like, Wala, more. Wala kaya mo na. ha?
Ito lang. Tawid gutom ba? Tubog na po sila. Tubog na po sila. Nakapagod yung tambay o. Ha? Meron nga nagapong tambay. Tingin mo na tao, ano nga ka di ka pala mong basura ba mo? Oh, sino nas Pilipinas? May mga disiplina ba? Ay, baby, naipit siya. Iapit na tingnan niya sa inyo. Yung basketball mo kanya hapon. Bakit ako? Wala ko. Sumang laba ko. Gabi tong Grace. Dito lang ako na sa Ang iso, ano mo?